Gradagaw. Minututan nyo. Tulong ko ako na. Sus, kalami. May taba, may lamang. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Mayroon po ditong lechon belly. Ayan, ang laki mga ka-studio. Grabe oh. Tindakua eh. Mayroon ding mga lamang loob ng baboy. Ayan oh, chicharong bulaklak, mga tinai. Mayroon din tayo ditong dinuguan. Mayroon niya akong rice dito mga studio. So, nag-crave kasi ako mga studio ng lechon galing Talisay ba. So, maraming salamat kay Marv's Lechon and Billy Packages. Ayan, ito yung page niya mga studio. Nakapag-order lang ako online ba. Kasi hindi ako nakapunta mismo doon sa area. Masarap kumain doon mga studio, lalo na pag weekend ba. So, ito kasi yung Talisay Lechon, isa sa pinakamasarap na lechon dito sa Talisay ba. Kaya tara mga studio, hindi natin patagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Mga kaunta nyo, gusto nyo mag-order, nasa comment section po yung page nila. Let's go. Yan oh. Crispy sa chicharong bulaklak eh. Ito yung puso. Dami ni pasusuma na. Ang guan. Sarap ng dinuguan nila. Mainit to ah. Bahog. Gradagaw. Ngita po eh.
Inututan nyo. Yung suda. Tulong ko ako na. Nakaabot pa ako sa crispy ba? Si Jake mga studio, nood, nandito sa harap. Craving satisfied, talisay lechon. Five kilos to mga studio. Madami kasi kami dito sa bahay ba. Kaya maubos to namin. Ako muna nauna nagmukbang. Wow. Excuse. Kalasikan umah, no? Kuha tagkuhan. Ay, barugon sa nagawa. Yan o. Ribs. Sus, kalami. May taba, may lamang. Wow. Mula na sa labas. Lagi na mula no, wala nang init ba?
Meron silang display dito sa doon mismo sa Talisay ba? Yung litsunan. Gusto yung tikman, hanapin nyo lang si Ma'am Marbs. Lumian ko lang dugo-dugo ba? Tagbaw ito. Naman loob, dinuguan. Dami pa tanay pare siya puso. Gila ka, Jake. So, pwede bugnawa. Green please ba? Sarap mamaris sila. Excuse me po. Grabe yung gusto dyan. Nabusog ko dito sa kain na to. Ang sarap. Craving satisfied talaga. Shoutout muna ako mga studio kay Sir Raymond na nagtatrabaho sa Banyu Beach. Maraming salamat po sa suporta nyo at sa buong pamilya nyo po. Shoutout. So, kita-kits tayo mga studio sa sunod po na mga kainan. Bye-bye.